guys, linisin naman natin ang tilapia guys. Kinala na sa kuwag himbis guys. Cebuano, okay mga Cebuano no. Ang among video sa adlaw na ito mga Cebuano ay magluluto kami ng ginataang tilapia. Ito aming mga sangkap mga Cebuano: tilapia, bawang, sibuyas, at saka spinach, siling pahaba, at saka ito ang aming gata. Okay mga Cebuano, atuan ng sugdan. Okay, yay. Okay, maglagay ng oil. Maglagay ang bawang at sibuyas. Sibuyas mga idol ko mga Cebuano. Okay, shout out na tayo. Shout out kay Big Stove, kay Marimago Danilan Channel, kay Pascual Vlogs, kay Fulgosio TV, kay Kanyas, kay TV, kay Kapit Channel, ang sabihin mo lang iwanan. Big shout out sa inyo lahat dyan. Okay. Next thing lagay is ang bawang. Bawang. Halo-haloin lang natin hanggang sa ma-brown ng konti. Next, ilagay natin ang pepper. Kaunting patis. Tingnan lang. Tapos, ilagay na natin ang ating gata. Kaya natin gata mga Cebuano no. Okay, haluin ng konti. Pakuluin na nato mga Cebuano. Kailangan nating pakuluin. Okay, ayan na mga Cebuano, kumukulo na siya. Ilagay natin ang siling pahaba, 2. At saka ito yung tilapia.
Cebuano. Kayo na lang bahala magtimpla mga Cebuano sa panlasa-lasa mga Cebuano. Kasi lahat tayo hindi pare-pareha ang panlasa eh. Kayo na bahala magtimpla ng tamang panlasa. Okay. Luluto natin tilapia. Kuluan mo natin ng ilang minuto. Okay. Patakpan natin. Lagyan natin ng kunting asin kasi medyo tapang mga Cebuano, no? Okay. Okay. Ilagay na natin ang ating alugbate or sa peanuts. Okay, doon na ang alugbate. Hintayin na lang natin na maluto. Itong molten nga maluto. Okay. Takpan muna ng ilang segundo. Okay, mga Cebuano, luto na ang buang ginataang tilapia with agbati. Serve na. Ito na. Ito na mga Cebuano. Serve na natin. Okay, mga Cebuano, luto na ang aming ginataang tilapia. Ang sarap-sarap nito mga Cebuano. Dami kayo. Okay kayo mga Cebuano.